Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ni JR, mother side, na itago na lang natin sa pangalang Nonoy. Taong 1998, aglala na dumaraw, Capiz. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho bilang operator ng thresher ng palay. Itong si Nonoy sa bayan ng Dumaraw. Mahigit 30 anyos na itong si Nonoy at wala pa din itong asawa. Sa kadahilan ng masyado itong abala sa pagtatrabaho. At kagaya ni JR at ng isa pa niyang tiyuhin na si Toto, ay may mga tangan din itong mutya at may kaalaman din sa mga dasal pang kombate pisikal at espiritual. Dahil dito, marami din siyang nakilala na mga kagaya niyang may kaalaman sa lihim na karunungan. Isa dito ay ang kaibigan niyang si Kamlon na isang mambabarang. Ngunit hindi lang ito basta-basta mambabarang dahil may kakayahan din siyang manggamot ng lahat ng uri ng karamdaman na dulot ng masamang elemento. Magkasama sa trabaho itong si Kamlon at Nonoy. Magpapalitan sila sa pagpansya ng ginapas na palay sa tuwing magtetreser sila. Minsan isang hapon, katatapos lang nilang magtreser, ay nag-aya ng inuman itong si Kamlon. Siyempre, hindi naman umatras yung tiyuhin ni JR. At habang naglalakad ang dalawa, ay napag-uusapan nila ang susunod na lugar na pagtetresera nila. Noy, medyo malayo yata yung susunod nating pagtetresera na. Medyo makukuba tayo sa pagbubuhat ng mga parte ng treser nito. Wika ni Kamlon sa kaibigan. Ayos lang yon. Wala naman tayong magagawa dun eh. Isa pa, nadinig ko na malaki daw magbayad yung may-ari ng palayan eh. Kaya ayos lang yun. Tugon ni Nonoy. At nang makarating na sila sa pag-iinuman nilang tindahan, agad na silang bumili ng maiinom. At nagsimula ng mag-inuman. Habang nasa kasarapan sila ng inuman, bigla namang sumingit ang isang lalaki na nagngangalang Timoy. Mga tol, baka pwede naman ako makisalo sa inuman ninyong dalawa. Nakakalungkot kasing uminom ng mag-isa. Wika nito. At agad namang tinugon ni Kamlon ang lalaki. Sige, basta humiwalay ka ng baso ha. Wika nito. At napansin ni Nonoy na nakahawak si Kamlon sa suot nitong medalyon. Oh, kalma lang Kamlon. Wala akong gagawing masama sa inyo. Makikisalo lang naman ako sa pag-iinom ninyo eh. Wika nito. At nang matapos na ang isang bote ng inumin, ay agad na ding umalis ang dalawang magkaibigan. Naiwan sa lamesa si Timoy. Oh, aalis na kayo? Hindi pa nga tayo tapos eh. Wika nito. Hindi na. Mauna na kami. May trabaho pa kasi kami bukas eh. Tugon ni Kamlon. Nagtataka naman si Nonoy kung bakit gano'n na lamang ang pag-iwas ni Kamlon sa taong yon. Nga pala, hindi taga Dumaraw si Nonoy. Tubong Santa Monica dumalag ito at nakidayo lamang siya sa Dumaraw upang magtrabaho. Uy pre, bakit gano'n na lang ang pag-iwas mo doon sa tao? Tanong ni Nonoy sa kaibigan. Aswang ang taong yun pre. Wika nito. Oh, ano naman kung aswang siya? Bakit? Hindi mo kayang labanan yun? Muling tanong ni Nonoy. Subalit hindi na sumagot pa si Kamlon. Sa halip ay umiling-iling na lamang ito. Kinabukasan,
Maagang nagtungo sa lugar na pagtetresera nila ang dalawa. At habang naghihintay na matapos ang gapas, ay nakaupo silang dalawa sa ilalim ng puno ng nyog. Hindi pa din maialis sa isipan ni Nonoy ang mga sinabi ng kaibigan niya tungkol doon sa lalaking nagngangalang Timoy. Kaya kinulit pa niya ito ng kinulit para magkwento. At gumana naman ang pangungulit niya dito. Sinalaysay ni Kamlon ang lahat tungkol kay Timoy. Ayon dito, simula pa noon ay talagang kilalang aswang ang pamilya nitong si Timoy. Napatay ang kanyang ama nung mahuli itong pumapatay ng isang baka at kinakain ang laman loob nito. Matapos ang pagkahuli ng tatay ni Timoy, ay naglaho na lamang ang kanyang ina. Naiwan si Timoy sa kanilang bahay at isang bagay ang tiyak ni Kamlon. Namana nito ang pagkaaswang ng kanyang ama. Sigurado ka ba, pre? Bakit mo naman hinayaan yung tao na sumali sa inuman natin kagabi? Tanong ni Nonoy. Sinagot naman ito ni Kamlon na ayos lang yon hanggat hindi ito iinom sa kaparehong baso na iniinuman nila. Kapag ganun walang magiging problema. Hanggang sa natapos na ang gapasan ng palay, pinaandar na nila ang makina ng treser at sinimulan na nila ang trabaho. Habang nagpapansya ng palay ay napansin ni Nonoy na nakaupo sa pilapil si Timoy. Nakatingin yun sa kanila. Sa hindi malamang dahilan ay nakangiti ito habang nakatitig sa kanilang dalawa. Kaya agad ipinagbigay alam ni Nonoy kay Kamlon ang mga nakita niya. Sinabi naman ito na ayos lang. Hayaan na lamang niya dahil wala namang magagawa ang taong yun sa kanila. Hanggang sa natapos na ang kanilang trabaho at kagaya ng dati, nagyaya ulit si Kamlon ng inuman. Sa pagkakataong yon ay sa bahay na ni Kamlon sila nag-inuman. Gawa ng tapos na din ang trabaho nila sa lugar na yon. Ay, salamat. Makakapagpahinga na ako. O pre, magpakalunod tayo ngayon sa alak. Wala naman na tayong trabaho bukas Wika nito na sinang-ayon na naman ni Nonoy. Ang maganda lang dito kay Nonoy ay kahit na gaano karami ang kanyang ininom, ay tila hindi ito nalalasing. Ngunit ang kaibigan niyang si Kamlon ay tila ba hindi na makatayo ng maayos dahil sa dami ng ininom nito. Lumalim na ang gabi at tuloy pa din ang kanilang inuman. Nang biglang makaramdam ng kakaiba itong si Nonoy na parang hinihila ang buhok niya sa batok. At nang tingnan niya si Kamlon ay nakaupo na ito ng maayos. Parang naramdaman niya din ang kung anong nasa labas ng bahay. Para bang hindi ito nalasing. Kani-kanina lang para na itong patay sa himbing ng tulog sa upuan. Nararamdaman mo rin ba, Noy? Tanong nito. O pre, nararamdaman ko din. Tugon ni Nonoy. Dali-dali silang lumabas ng bahay. Inikot ni Kamlon ang buong paligid at wala naman itong nakitang kakaiba. Ngunit sakto lang na bumalik siya sa kinaroroonan ni Nonoy, ay bigla namang dumating si Timoy. Nakangisi ito sa kanila at nagsalita ng, "Sinasabi ko na nga ba pareho nga kayong may kaalaman. Para tuloy, gusto ko kayong hamunin." Wika nito sa mapang-asar na tono. "Anong ginagawa mo dito, Timoy? Bakit ka nandito?"
Tanong ni Kamlon. Ngunit sa halip na sumagot, ay agad itong tumalikod at nagsabi na maghanda silang dalawa ni Nonoy dahil isa sa mga susunod na araw ay magkakasubukan sila ng nalalaman. Pagkasabi nito ay kaagad na ding naglaho sa dilim si Timoy. Nagkatinginan ang dalawang magkaibigan at takang-taka ang mga ito sa kadahilanang wala naman silang atraso sa taong yon. Bakit sila ang pinupunterya nito? Hindi malinaw kay Nonoy ang mga nangyayari, ngunit para sa kanya, mas mainam na ang maghanda at gayon din naman ang ginawa ni Kamlon. Kung dati ay hindi man lang ito nagsusuot ng mga medalyon. Pero matapos ang pagbabanta ni Timoy, ay nakita ni Nonoy na halos mapuno ng medalyon at mga pangontra ang katawan ng kaibigan niya. Samantalang si Nonoy naman, ang tanging karga niya ay ang kanyang mutya ng ngipin ng kalabaw at iilang dasal na itinuro sa kanya ng tatay niya na si Lolo Carpio. Kung sa karanasan lang din naman, ay hindi mapag-iiwanan itong si Nonoy. Minsan na din itong nakipaglaban sa isang aswang. Flashback tayo ng mga ilang taon sa bayan ng Dumalag. Nag-uuling ng mga panahong yon si Nonoy. Noong nasa kalagitnaan na siya ng pagtatakip ng mga singaw ng ulingan, bigla na lamang siyang sinanggit ng isang malaking lumilipad na nilalang. Mabuti na lamang at nakadapa siya sa lupa at kaagad na nakabunot ng kanyang itak. Nag-usal siya ng ilang dasal para pang proteksyon at muling tumayo para harapin ang kung anumang sumanggit sa kanya. Maya-maya ay bigla na lang itong lumapag sa kanyang harapan at ang nakita niya ay isang malaking aso. Dali-dali siyang sinugod ng nilalang at gamit ang kanyang itak, inundayan niya ito ng taga, dahilan para magtamo ng sugat ang nilalang. Sunod-sunod na taga ang natamo nito mula kay Nonoy hanggang sa hindi na nito kayanin. Gumagapang na ito papalayo, ngunit hinabol pa din ito ni Nonoy hanggang sa tuluyan niya na itong mapatay. Kinabukasan, nakita na lamang ni Nonoy ang katawan ng isang babae na nakahandusay sa tabi ng kanyang ulingan. Dali-dali niya itong ibinaon upang walang makakita. Baka ano pa ang isipin ng iba kapag nakita nilang may bangkay ng babae sa pinag-uulingan ni Nonoy. Simula noon ay tinutukan na din ni Nonoy ang pag-aaral sa mga dasal at sinubukan na din niyang magtangan ng mga mutya sa pamamagitan ng pagkuha nito sa kalikasan. Nagtagumpay siya sa ilan, kagaya ng mutya ng ngipin ng buwaya, at ang pinaka-iniingatan niya ay ang ngipin ng kalabaw na minana pa niya sa lolo niya. Balik tayo sa kwento. Ilang araw ang nakalipas simula nung gabing hinamon sila ni Timoy, ay wala na silang narinig mula dito. Ni hindi na nila ito nakita sa paligid ng bayan. Inakala nila na wala na ang hamon na yon. Subalit isang araw, sa isang pistahan kung saan maraming tao, hindi akalain ni Nonoy at Kamlon na doon isa sa gawa ni Timoy ang kanyang hamon. Habang masayang kumakain ang mga tao, sakto namang naroroon si Nonoy ay biglang nagkagulo. Kaya nakiusyoso sila. Nakita nila ang isang kalalakihang nakahiga sa lupa at namimilipit. Malakas ang kutob ni Kamlon na lason ang dahilan ng pamimilipit ng mga ito. Kaya tiningnan niya ang mga basong pinag-inuman ng mga kalalakihang yon. At hindi nga siya nagkamali.
Kagagawan nga ng isang manlalason ang nangyaring yon. Dali-daling gumawa ng pangontra si Kamlon gamit ang kaalaman niya sa pambabarang. Namamangha si Nonoy habang pinapanood niya ang kanyang kaibigan. Hindi niya akalaing kaya pala ng isang mambabarang ang manggamot. Ang buong akala ko, pamiminsala lang ang kaya ninyong gawin. Hindi ko akalaing marunong ka din palang manggamot. Wika ni Nonoy. Noy, bilang isang mambabarang, ang pinakauna naming natututunan ay ang manggamot. At ginugugol namin ang aming panahon sa pag-aaral ng mga lunas sa lahat ng sakit. Mapanatural o likha ng tao, kagaya ng panglalason. Kaya, baliwala sa akin ang ganitong uri ng gamutan. Halika, tulungan mo akong ipainom ito sa mga tao. Tugon ni Kamlon, at yun nga ang ginawa nila Nonoy. At sa awa naman ng Diyos, gumaling naman ang mga nalason. Ngayon, Kamlon, ano na ang gagawin natin? Tanong ni Nonoy sa kaibigan. Hahanapin natin ang may kagagawan. Tugon ni Kamlon. Nanatili sila Kamlon sa lugar na yon hanggang sumapit ang gabi. Hindi nila ipinagsabi ang dahilan ng pagkakasakit ng mga taong yon dahil ayaw nilang malaman ng kung sino man ang may gawa nun. Ginamit nila ang kasayahan ng gabing yon para malinlang ang may kagagawan. Dahil alam nila pareho na si Timoy ang may gawa nito at ito ang hamong tinutukoy niya. Habang nagsasaya ang lahat, lumitaw si Timoy sa gitna ng mga tao. Nang makita siya ni Kamlon ay kaagad niya itong nilapitan. Lumakad ito papalayo sa mga tao at papasok ito sa kagubatan. Agad naman nila itong sinundan. At pagdating sa kalagitnaan ng kagubatan, ay nakita nila si Timoy na nakatayo lang at tila ba hinihintay ang kanilang pagdating. Mabuti naman at nakarating na kayo. Mahusay ang ginawa niyo sa mga nilason ko, ha? Isang pagpapatunay nga na ikaw, Kamlon, ay isang mahusay na manggagamot. Pero hindi niyan maitatago ang iyong pagiging mambabarang. Wika nito at agad namang tumugon si Kamlon. Ano ba ang kasalanan ko sa'yo? Bakit pati ang mga walang muwang dinadamay mo? Ganyan ka ba kadesperadong mapansin? Tanong sa kanya ni Kamlon na noon ay mararamdaman mo na ang galit sa kanyang tinig. Agad naman itong nilingon si Nonoy at sinabihang huwag makikialam dahil ang pakay pala talaga ni Timoy ay itong si Kamlon. Sa hindi malamang dahilan ay galit na galit itong si Timoy kay Kamlon. Pre, bakit ang tindi ng galit sa iyo ng taong yan? Takang tanong ni Nonoy sa kaibigan. Malalaman mo mamaya, Noy. Kaya diyan ka lang. Huwag kang makikialam. Wika nito sabay sugod. Hindi akalain ni Kamlon na sasalubungin siya ni Timoy. Agad niyang inundaya ng kalmot si Kamlon, dahilan para magtamo ito ng mga sugat sa braso. Kamlon, ayos ka lang ba? Tanong ni Nonoy. Oo naman, galos lang to. Kaya diyan ka lang, ha. Hindi pa ako nag-iinit eh. Tugon nito sa kaibigan at agad na nag-usal ng mga dasal. Maya-maya pa ay umatras na si Timoy at tila ba hindi ito makalapit kay Kamlon. Dahil medyo madilim nung mga oras na yon, hindi malinaw ang nakikita ni Nonoy. Ngunit nang sipatin niya ito ng mabuti, nakita niya ang napakaraming insekto ang gumagapang pababa sa lupa mula sa katawan ni Kamlon.
Naririnig pa nito ang pagkaluskos ng buong paligid sa kadahilan ng napakaraming insekto ang gumagapang sa paligid. "Ano, Timoy? Sumusuko ka na ba?" tanong ni Kamlon. "Maswerte ka na unahan mo ko, Kamlon. Pero tandaan mo, babalik ako para sa buhay mo." Wika nito at kaagad na namang naglaho sa dilim. Kasabay ng paglaho ni Timoy ay ang pagkawala din ng mga insekto sa paligid. Agad na nilapitan ni Nonoy ang kanyang kaibigan para alalayan ito. Dinala niya si Kamlon sa bahay nito upang malunasan ang kalmot na ginawa ng aswang na si Timoy. Laking gulat ni Nonoy nang sabihin ni Kamlon na ang kalmot na yon ay may lason. Biglang nanlamig si Nonoy sa kadahilanang hindi niya alam ang kanyang gagawin. Isa pa, wala naman siyang kaalam-alam sa panggagamot. Pero sinabihan siya ni Kamlon na huwag mag-alala dahil hindi naman siya nawala ng malay. Agad nitong inutusan si Nonoy na kumuha ng mga gamit at sangkap na gagamitin sa panggamot ng lason. Kailangan kasing gumawa ni Nonoy ng isang pangontra para hindi tuluyang kumalat ang lason sa katawan ni Kamlon. At ang hindi alam ni Nonoy, kapag hindi naagapan ang lason, ay maaari yung ikamatay ng kaibigan niya. At nang matapos na ni Nonoy ang ipinagawa ni Kamlon, ipapainom niya sana ito sa kaibigan. Ngunit pinigil siya nito. "Noy, teka, hindi ako ang iinom niyan, kundi ikaw." Nagtaka naman siya sa kaibigan niya kung bakit siya ang iinom ng ginawang pangontra. Ngunit kahit may mga tanong sa isipan, ay ginawa niya ang utos ng kanyang kaibigan. Ininom niya ang ginawa niyang gamot at laking gulat niya nang bigla siyang sinugatan ni Kamlon sa braso. "Aray pre, ano ba yan? Ang sakit. Bakit mo naman ako sinugatan?" Gulat na tanong nito. Pero hindi tumugon si Kamlon. Sa halip ay ipinahid niya ang dugo mula sa sugat ni Nonoy doon sa mga tama ng kalmot sa braso niya. Maya-maya ay nawalan ng malay si Kamlon. At nang tingnan siya ni Nonoy, ay mahimbing na itong natutulog. Marahil ay napagod ang kaibigan niya sa labanang yon. Kinabukasan, nagulat si Nonoy dahil nang tingnan niya ang kaibigan, ay wala na ito sa higaan at ang mga bendang ibinalot niya sa sugat nito ay nasa sahig na. Kaya dali-dali itong lumabas upang hanapin ang kaibigan. Saktong paglabas niya ay ang pagdating naman ni Kamlon na may pasan-pasang mga bungkos ng yantok. "Oh, bakit ka naman bumangon? Ayos na ba ang pakiramdam mo?" tanong ni Nonoy sa kaibigan, at laking gulat niya dahil tuyo na ang sugat ni Kamlon. Kagabi lang ito nangyari, pero tila napakabilis ng paggaling nito. At sinabi ni Kamlon na dahil yon sa tulong niya. Ang ipinagawa sa kanya ni Kamlon ay isang uri ng ritual. Bagaman hindi niya ito alam, ay matagumpay na nagawa ni Nonoy ang ritual ng panggagamot. Ilang linggo ang nakalipas na walang anong nangyaring kakaiba. Nagpatuloy lang sina Nonoy sa kanilang ginagawa dahil tapos na ang gapasan ng palay. Pinili ni Nonoy na mag-uling para naman may pagkukunan sila ng kanilang pangkabuhayan. Ang hindi alam ng dalawa ay nalalapit na pala ang pagbabalik ni Timoy. Isang hapon, habang nagsisilid sila ng mga uling sa sako,
bigla silang nakarinig ng mga sigawan at putok ng mga baril. Kaya itinigil nila ang kanilang ginagawa at pinuntahan ang pinanggagalingan ng mga sigaw. Nang matunto nila ito, laking gulat nilang dalawa nang makita nila ang katawan ng dalawang kalalakihan na nakahandusay sa lupa. Puro sugat ang likod ng mga ito. At nakita din nila ang isang baril sa tabi ng isang lalaki. Nang lapitan ni Kamlon ang katawan, nakita niyang humihinga pa ang isa sa mga ito. Kaya kaagad niyang binuhat ang lalaking yon upang madala sa kanilang bahay at magamot. Ngunit habang nasa daan sila, ay nalagutan din ito ng hininga. At sa mga huling hininga nito, nasambit nito ang mga katagang 2 aswang. Nanlaki ang mga mata ni Kamlon nang marinig niya ito, dahil alam niya na ang tinutukoy nung lalaki ay walang iba kundi si Timoy. Kaya naman nagpasya si Kamlon na tugisin na si Timoy upang tuluyang wakasan ang ginagawa nitong hindi maganda. Hindi pa rin malinaw kay Nonoy kung bakit yon ginagawa ni Timoy. Kaya muli niyang tinanong si Kamlon. At dahil matagal nang gustong malaman ni Nonoy ang tungkol sa katauhan ni Timoy, ay isinalaysay niya ang buong pangyayari. Ayon kay Kamlon, ang dahilan ng kamatayan ni Timoy ay ang kanyang ama. Noong mga panahong nahuli siya ng mga taong pumapatay ng isang baka, ay ginamitan siya ng isang dasal upang hindi makakilos ang tatay ni Timoy. Dahilan para hindi ito makatakas hanggang sa tuluyan itong kuyugin ng mga tao. At ang ginagawa ni Timoy ay isang uri ng paghihigante, sa kadahilanang hindi nito nagawang patayin ang tatay ni Kamlon. Matapos nitong magkwento ay pinagpatuloy ni Kamlon ang pagtugis kay Timoy. Ngunit sa tinagal-tagal ng panahon ay hindi na niya ito nakita pang muli. Wala na ding mga naganap na mga pangyayari na may kinalaman si Timoy o ang iba pang mga aswang. Sa kasalukuyang panahon, isa pa ring manggagamot na mambabarang si Kamlon. Samantalang si Nonoy naman ay bumalik na sa Santa Monica para atupagin ang kanilang sakahan, sa kadahilanang hindi na kaya pa ni Lolo Carpio na magtrabaho dahil na din sa katandaan. Hindi malinaw ang totoong nangyari kay Timoy at Kamlon matapos ang mga pangyayaring yon, dahil bigla na lamang nawala si Timoy. Gayunpaman, hindi mawawala sa isipan ni Nonoy na minsan ay nakasama siya noong mga panahong nangyari ang paghahamon ng aswang sa Mambabarang. Okay, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Jemay Ison, Annabel Moore. Ito naman para sa mga nag-renew ng badge, andyan sina Burn25, Erica Sheila Vizcara, happy 1 year sa'yo. Neri Manubay, Sara Jonoso, happy 1 year sa'yo. Putahe ni Shucks, at kay April Salcedo. Okay, warriors muna tayo yung mga random subs natin sa mga susunod na kwento na. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.